Good morning, everyone! Welcome back to another vlog! Halika na dito, ah! Shop daw itong art. Halika muna, mag-hi everyone ka pa nga! Ang arte! Sobrang arte! Shop? Anong shop? Shop ito. Hindi ito shop. Kwarto natin ito na sobrang gulo. As you may notice, guys, wala ako sa ating setup. Eh, nandun yung mga ano... Nandito kami sa maliit na kwarto namin dito sa Ilocos. Tita. Hindi nga ito shop kasi ang gulo-gulo. Hindi abag gulo na shop. Hindi magulo na shop. Nasarap pa tayo bagulo. As in, kasi ilan kami natutulog dito. Tapos yung mga gamit namin, nagkalat. 3 lang kasi yung rooms dito. Tapos yung isang room kila tita ko. Nandiyan din sila tita ko. Basta, maliit lang kasi yung house namin, guys. Kapag nandito na kaming lahat, di na kami kasya, matutulog na sa labas, natutulog sa salas, ganun. Happy family! Guys, on my face pala, nag-BB cream ako kasi ayoko sana mag-makeup kasi may mens ako ngayon, may mga tumutubo akong pimps, and ang poor ng skincare ko this past 2 weeks talaga. And nag-BB cream ako kasi mainit dito. Wala akong dala na may SPF. So, I use the Bello BB cream na may SPF 50. Plus. O, diba? 4 na plus. Ayan. And then, nagkilay lang ako. Yung pinangkilay ko is this one. Hindi ko alam kung ano to. Kasi sa kapatid ko, kinuha ko lang yung sa kapatid ko. And then, cherry dew na Tropicana lip tint on my lips. Ayan. Para magamit natin lahat. At nandito na sa kanilang mga makeup bags yung mga Tropicana na iba. Wait lang, ayusin ko lang tong makeup bag muna ni tita. Kasi, ang gulo ng batang to, guys. Yung makeup bag ko, punong-puno na siya. Lagay muna natin dyan sa tabi. Tapos itong mga damit nila, Tita Jessa. Ang dami kasi namin, dito kami lahat nagbibihis. Kaya sobrang gulo ng room na to. Oh, guys, shop daw yung kwarto namin. Oh, anong gagawin natin? Nagmamaktol. Oh, tapos, halika nga dito. Explain mo nga kay Tita. Ano nga gagawin natin? Role play. Shop ka. Uy, agad na lang lighting! Oh, anong gagawin na natin sa shop? Shop kaya magbibili. Magbibili ka ng... Oh, punta ka sa bintana. Dali. Punta ka dun sa... Ay, ikaw yung magbenta sa akin. Pupunta ako sa labas ng bintana. Sige na. Oh, sige. Bye-bye. Dun ka sa loob ng shop mo. Ako magbibili. Nakakainis tong batang to. Sige na nga, pagbigyan. Hi, what do you want today here? I want this. What is this? This is conditioner. Okay, can I have one? Thanks. And then... That would be $3 and $2. Okay, here's the payment. Thank you. Bye-bye. Bye. We got a party here. Yan, nagluluto sila. Iba-ibang putahe. Ganyan sila magluto dito. This is provincial life. Hi, Father. Say hi, Father. Hi. Hi, blood. They cannot see you. Hi, Antana. No, don't play with the jeep of, uncle. Ay, lolo. Gustong-gusto nila to the drive nila sa labas. Halika na. Halika na. Halika na. Wait, Luto ng kinamyasan na kambing. Diyan yung grill namin. O, diba? Ito guys, meron kaming konting pa-party. Pa-party, kakain lang ulit. Kasi despedida nila mama ko kasi alis na sila sa Friday. Kasama si Antonaning. Antonaning will go to Canada. Are you gonna miss Tita when you go to Canada? yes. Why? Nothing. Yan, despedida nila. Tapos pangalawa, yung hindi makamove on na pagpasa ni Lolo ko sa NCLEX. Ayan, celebration pa daw. And then, pangatlo, first honor kasi yung pinsan namin. So, yeah. Celebration pa more. Hi everyone! Welcome back to Ryan Toy Review daw. Ang i-review daw niya yung car. Toy car. The truck chocolate daw.
Hi everyone, welcome back to Ryan Talk Video, and I got the chocolate choc maker. You have lights, 2 lights, and then you can make different shapes. It's to this, and then the chocolate will come out here. It's already What's that? Toyota. Toyota. I have wheels, and let's go inside. Yo, let's go inside. Let's go inside. The Climb up. chocolate to go in here. Iba na ang laruan ng bata ngayon. And then Okay. you move this. What's that? The steering wheel. Yeah, the steering wheel. Let's do it. Yes. Bye. Bye. I'm enjoying to eat my chocolate. Hmm. Oh no. Tingin ka dito sa side mirror. Tingin ka dun sa mirror. Oh wow. Hi. Hi. Oh look, kids. The chocolate is coming out. The chocolate is coming out where? There. You say poop poop. You. Beep, beep. Oh, it's not working. Yeah. You have. Ayan, nakatuto na si Father Nick. May video okay na tayo. We're gonna sing. She's gonna sing True Colors. To let them show your true colors. True colors are beautiful. With his song telling my whole life, with his words giving me softly, with his song. Walang takot at walang pangamba. Merong tig na mga pangyarihan. Kung ayaw may dahilan, kung gusto palagi merong paraan. That's it. Makapelo. Artista na yan! Kain tayo ng bagwan! Alis muna ako, papasok muna ako at gusto ko lang matulog. Maingay besh. So, paano ako matutulog ngayon? Nandito yung video okay mismo. Naantok ako. Kasi 11 na ako dumating dito kagabi. Dito sa bahay. Ni! Amo nakasaksak yung electric fan, me! Saksak naman! Hey guys, time check. It's already 3:45 p.m. and kakatapos lang naming naligo ni Baby Kels. Kasi, ang init. Umitlib ako kaninang mga 2 or 1:30 kanun. Tapos, hindi ko na matiis. Kasi nagigising lang din ako. Kasi pumupunta silang lahat dito. Dito sila nagbibihis. Kasi, nagpa-appointment sila sa dentist. Tapos yun.
Every time na may papasok dito, nagigising ako. Tapos nandyan nga yung video okay, diba? Kaya hindi lang din ako masyadong nakatulog. So, umangon na ako. Everyone. Try ko mag-edit ng thumbnail para may video ngayong gabi. Kakatapos ko lang nag-edit ng thumbnail para sa video natin tonight. And yes, may lalabas na video. Yun yung story or parang part ng vlog na yun is how I cleared my skin before. Kasi sobrang dami talaga ng pimples ko dito nun. Yun yung nasa video. So, go watch it now. Ongoing pa rin guys ang video okay. Hindi na talaga natatapos pag wala ay may hawak. May hawak akong napkin kasi nagkaroon ako. Wala akong nadala. Kaya bumili ako sa tindahan. Tindahan ni Aling Nena. Yun. Back to what I was saying. Hindi na natapos-tapos ang pagbe-video okay. Kanya-kanyang saan bang magandang lighting? Yan. Kanya-kanyang na ngayon. Kanya-kanya ng forte. Good morning everyone. It's the next day and kagigising ko lang. And I checked my bag. Diba kagabi nakita nyo may hawak akong napkin. It's so disappointing. I was planning to shift on a napkin already. Kasi sabi ko, uy maganda to ha, yung whisper. But then, nagkatagos ako friendship. Katagos ako. Sa mga previous na ko, na dun sa Charmy, na ginagamit ko na brand, hindi ako nagkakatagos doon. But with this one, I won't shift. Maghahanap ako ng napkin ko mamaya na na yung Charmy. Kasi hindi talaga ako tinatagusan dun. Listen to my